Okay, iasinta na natin. Ngayon, ipipit-pit na naman natin to pabalik, yung gilid niya na to. Siya yung hawak kasi dun sa dun sa washer sa loob, at saka itong damper niya, rubber damper. Okay. So ayan, okay na siya. So ang isusunod natin ito na mga itong mga cartridge niya, yung mga bulbs niya, yung mga maninipis na washers. Yung original na setup, sabi ng may-ari, kaya yun ang sundan natin. Siyempre yung customer pa rin natin siya yung masusunod. Pero ito, pwede natin siyang i-revolve ng mas soft o mas hard dun sa dati. Okay, so dito ito-torque natin siya ng 25 foot-pounds. Okay. So, yan na. Okay na siya. Ngayon, sasalpak na natin dun sa tube niya mismo. Pero lagyan muna natin ng oil. Okay, lagyan na natin ng oil. Yung oil natin is siya 5W. Lagyan natin siya ng 120 ml.
So ayan, nalagay na natin, nahigpitan na natin to. Bali 5 inch lang ang ginamit natin pang higpit. Ngayon lalagyan na natin ng hangin. Lagyan natin siya ng 150 PSI. Yan, estimate na lang natin 154. Pagtanggal natin dito, magre-release yan ng hangin konti. So okay lang, naglalaro siya sa 150 hanggang 165. Okay pa siya. 165 hanggang 170 kung gusto nyo, pwede. Basta at least pwede i-maximum lang natin siya sa 185. Pero ang pinaka safe na PSI niya is around 130 hanggang 150 PSI. So ito naglalaro sa 150 to 152 PSI. Okay, try natin kung maganda yung function niya. So ayan, mga ka-DIY, okay naman siya, maganda siya. So observe natin hanggang bukas kung wala siyang leak, leak, okay na, pwede na. So ayan muna mga ka-DIY, hoping na okay tong shocks na ginawa natin. So bukas kung wala siyang tagas, pipinturahan na lang natin tong mga mga pinag-weldingan dito, kasi ito convert siya. Bali pang XR ito pero kinonvert para sa ibang bike. Iwan ko lang kung anong bike ang pinaglagyan nila dito. Tapos yung nakakuha nito ibabalik na pang XR, kaya ginamitan natin siya ng kasi yung dati nito maliit lang siya hanggang dito. So ito tuloy hindi pang XR ito eh. So nilagay na lang natin, tsaka yan, winilding na lang natin dito. Ganyan siya. Bali ang sabi ng may-ari, ako na ang siya na raw yung bahalang mag-adjust dito kung saang butas dito yung gagamitin niya. At least adjustable siya, pero sa palagay ko dito siguro, kasi masyadong mataas pag dito na eh. Alamang magkakat siya na lang dito. Okay guys, so yan, maraming salamat sa sa panonood.